Hello at uh, magandang araw po at magbabalik po ang technical pro vlogs at uh, kumusta po kayo muli at ngayon po ay meron oh. tayong gagawin na LG 47 inches po ito bali ang trouble nito ay eh, yung kanyang liwanag or screen uh, pumipitik-pitik yung kanyang uh, liwanag Nagpi-flickering. Tapos, uh, maaninig mo lang yung kanyang image. So, yan ang trouble nito. Yung sabi ni customer. Bali, itest natin para makita nyo po. Plug natin. Ayan, naka-on na siya. Nagpa-auto-on na siya. Ayan, kung mapansin nyo yung kanyang liwanag. May pitik-pitik. check natin yung kanyang menu kung makita natin. So ayun siya, mapapansin nyo yung display niya. Okay, maaning lang siya tapos puwi pitik Ayun po, mapapansin nyo. Ayun, yung karakter niya. Mapapansin nyo pero yun, pasulyap-sulyap lang siya. Yun. Mayon. So inang trouble niya. So check-check po natin kung anong problema niya ko sa backlight or sa inverter kasi yung wala siyang liwanag na binibigay. Hindi hindi siya uh, nagbo-boost kung tawagin. So okay. Buksan po natin para makita natin So, eh, ito po siya, bali tinob natin para mabuksan natin. Ito yung kanyang model po, uh, 47 siya, smart, yung smart TV po ito. So, okay, buksan natin. So, ayan po, na-open natin yung back cover niya. Ayan po, makakita nyo. Ito yung kanyang uh, power supply. Yung motherboard. Then yung T-Con. Nasa, na-cover ng metal shield. Then yung kanyang wifi module. So, okay po. Bali, ang unang move natin i-test mo natin yung kanyang supply dito sa backlight. Tapos yung kanyang uh, mismong uh, backlight, itest, din, po natin kung okay siya. Uh, so, Lagyan natin ng backlight tester. Gamit natin ng backlight tester po yan. So, ayun po kung makapansin nyo, yung backlight niya, ayan, pakislap-kislap lang siya. Bali, itest muna natin yung kanyang output ng inverter, kung ilan yung voltage niya. So, ayan po kung makita nyo, nagpa-fluctuate yung kanyang voltahe sa output ng inverter. Ayan. Naging 90, naging 107. Ayan, nagpa-fluctuate siya. So, ibig sabihin, hindi niya ma boost yung kanyang output. Bali, ang next move, next move natin, yung backlight na muna niya ang testing natin. So, ito po yung backlight tester. So, ito po itest natin muna yung kanyang backlight. Ayan, wala siyang ma-recognize ma na bulb. Hindi niya ma-recognize yung kanyang voltage na i-apply nung backlight tester. Ayan po. Hindi nagbabago yung kanyang voltage dun sa display niya. Ayan yung negative sa positive. So, ayan. Walang ma-recognize na voltage yung kanyang yung backlight tester. So, bali ang gawin natin, po natin ngayon, uh, buksan natin tong uh, LCD. Bali, babaklasin natin para makita natin yung backlight sa loob. Bali, may mga screw po ito sa gilid. Ito lang po ang tatanggalin yung para mailabas niyo yung metal frame niya. Ayan. Yung maliliit na screw. So, pwede niyo iangat yung metal frame. Ayan po. The, bali, ingat lang po sa pag tanggal nito. So ayun po siya, natanggalan natin yung metal frame. Uh, lumitaw na yung kanyang uh, gilid sa yung mga kanyang cop, Ayan po. So natin yung kanyang LCD. Bali, ilabas din po natin yan. Ayan po, na-angat natin yung kanyang LCD panel. So, ito na po siya. Ayan, makikita nyo. So, bali ang next move natin, ito namang plastic frame niya. Para makailabas naman natin ito kanyang uh, reflector. So, okay po. Uh, tanggalin natin. So, ito na po yung kanyang mga backlights na open na natin. Bali, may gumawa na po pala na ito. Kasi, kung mapansin nyo, yung kanyang original backlight, yung concave pa siya. Ito. Pero yung iba niya, uh, round na. So, may gumawa na po pala. Ayan. Bali, ano to? Nag, ano sila? Nagtanim backlight na lang. Siguro, walang available na concave. Bali, ito lang yung pinalit. So, okay po. Testing natin isa-isa yung kanya mga backlights para makita natin kung ano yung punti dyan. Bali, palta natin. So, ito po yung kanyang mga backlight. Bali, test natin kung ano yung napundi. So, yung part na to, okay pa kung makakita nyo. Ayan yung circle na backlight, tumilaw pa siya. So, itis naman natin yung original niya, yung concave. Ito po siya. So, kung makakita nyo, wala siyang na-recognize na bultahe. Test po natin sa kanya mga pins. Ayan po, hindi siya umilaw. Wala na recognize. So, check natin yung bawat uh, bulb niya para makita natin kung alin yung pundi dyan. So, ayan po siya, yung original na concave kung makakita nyo umilaw meron siyang na-recognize or na-detect na boltahe, na pero yan po yan isa na yan makulimlim na tapos itong isang strip na to hindi na rin umilaw ayan siya so bali ang gawin po natin papalta natin itong uh, buong strip na to ng ano yung backlight na ano factory cut pero po tayo niyan So, okay, simulan po natin. So, ito po, meron tayong pamalit dyan, yung mga factory cut. Bali, 6 volts po yung isang, ano, ito, isang valve nya. Bali, ang gagawin natin, palitan natin tong isang strip na to ay dalawang strip. Para sigurado tayo kasi kung per bulb lang, baka later on, mapundi ulit itong iba. So, back job naman tayo yan. Balik trabaho tayo yan. Gaya nito, pinalta na yung buong strip. Yan. Pero okay to hindi hindi napundi yung pinalit. So, kaya lang, dapat sinabay na. Dapat sinama na to, itong dalawang to. So, bali, palitan natin itong buong strip na to. Yan, para wala nang back job. So, okay po. Uh, simulan natin. Bali, ito na po yung factory cut na backlight. Ayan po. Bali, ina natin. Uh, series connection po yan. From negative to positive. Negative, positive. Diretso po siya. Tapos, pagdating dito. Positive. Tapos, negative naman dito. Tapos, diretso rin po siya doon. Hanggang sa dulo. Tapos dito tayo mag-connect na. Yung galing sa mainboard. So, ganoon lang po yun. Ang connection nya, series lang. Then, i-connect pa natin yung isa rito. Yung karugtong nya. So, ayan po siya. Then, kukunin natin dito. Ayan po, nai-connect natin yung kabilang dulo. Dulo sa dulo, ayan po siya. Yan series connection lang siya. Then, check po natin kung iilaw siya lahat. Ito yung baka tester natin. Positive. Ayan. So, kung makita nyo po, umilaw siya tama yung connection natin ng series so ayan po siya kung makakita nyo umilaw siya lahat yung series connection ayan so okay na po itong side na to bale yung kabila buo naman to lahat yung kabila Dali, ayusin na natin yung pagkasalpak niya. Ayan. Para medyo malinis yung tingnan. So, okay na po yung kabilang side. Ayan. Okay. Pali, ito na po siya. Yung dati niya rito, inayos ko lang. Kasi, yung bago niya, ipinatong lang doon sa lumang strip. So ayan po siya. Nilagay po siya ng side by side na ah, double side na tape. So ayan po. Malinis ang tingnan. Wala na yung maraming uh, masking tape. So pwede pa i testing yan kung okay na siya. Para makita natin kung umiilaw na talaga lahat. Bali, unahin natin yung sa baba. So, ayan po yung sa baba niya. Ayan, umilaw na siya. Then, yung sa taas, ayan po siya. So, okay na po siya. Pwede natin isalpak yung cover niya. Ayan. Ito yung isang side, umilaw na siya. Bali, ang nangyari po niyan, pinalitan niya ng bago, bago ng pulat yung pinalit nung una. Kaso hindi sinabay itong sa yung part na to. Kaya luman na siya, napundi na. Kaya nag uh, back job. So kung una pa lang, sinabay na sana lahat. Medyo tumagal sana. So okay na po. Bali ito, bago lahat po itong kinabit kong to Yung factory cut na backlight ito po siya. Tapos yung unang kinabit bago rin to eh. Hindi nga lang siya original na concave. Doon sa dati niya. Pero okay naman po siya. At least bago lahat. So okay na po. Uh, Isalpakan natin yung LCD niya. Para makita natin kung okay na yung kanyang liwanag. Saka po pala, iwasan natin yung bawal-bawal uh, teknik -bawal technique minsan na ginagawa yung may isang pundi lang ang gagawin, short nyo lang yan so sabi na bawal bawal na technique pero hindi rin po tatagal yun, mas maganda kung pagkati ng bago para iwas po tayo sa back job so ganun po dapat po isang bukas bago na lahat sana para isang trabaho na lang okay po. Sampak natin yung asimbol ah, natin yung kanyang LCD sa cover. Kaya po, na ibalik natin yung kanyang reflector. Sunod ulit natin yung kanyang plastic frame. Then, sunod natin yung LCD panel. Ayan po, na ibalik natin yung plastic frame. Dapat po, sigurado tayo dito na lapat talaga yung mga clips niya para pantay talaga pag balik nung uh, LCD panel niya. Yung makita niyo po yung mga clips na yan, Dapat ano po siya, uh, totally lapat po siya. So, ito na po yung kanyang LCD panel. Ibalik na natin. Ayan po. Dapat po lapatin siya rito sa kanyang uh, plastic frame. Ayan po siya. Yun. So check nyo po rito sa corner niya. Dapat uh, hindi siya nakaangat. Ayan mga corner niya po. Para paglapat ng metal frame hindi siya maiipit. So okay po. Ibalik na natin yung metal frame niya. Ayan po, naibalik ibalik natin yung metal frame. So, bali ano naman to, ah uh, yung malit na screw dito. Ayan po dyan. Sa mga gilid niya. So, okay po. ah uh, Tunalihan na natin. ah uh, ito na po, naibalik natin lahat yung kanyang cover ah uh, plastic frame and metal frame ito na yung speaker nya uh, i-black na po natin so ngayon po ay testing na natin kung mayroon na siyang uh, liwanag yung kanyang screen so bali tigyan po natin ng power so ito na po yung uh, plug nya check natin kung liwanag na nga siya So, ayan, mayroon siya um, mayroon yeah. siyang standby. Power na po natin. Ayan, ayun. So, ayun po, lumabas na yung kanyang logo. Uh, check natin. Ayun, ayun na, mayroon na po siya. So, hindi na nag uh, Piliplik ka rin kanyang liwanag tulad ganina na may kislap-kislap lang siya. So kung makita niyo po ayun na siya. Close natin yung character. Ayun. Tapos tingnan natin yung mga character po niya. Ayun po siya. So lagyan natin ng video signal para mas makita po natin yung kanyang video. Tignan natin ng player. So, ito na po siya. Tignan natin ng video signal. Check natin. Yung kanyang video. Bawa jadi So, ay po siya. Meron na. Okay na yung kanyang screen. Hindi na siya nag... Uh, pumipitik-pitik yung kanyang liwanag tulad dati. Ayun. So, okay na. So, yun pa sira niya yung kanyang mga backlight. Ito, ito yung luma niya. Halos uh, malutog na siya at iba pundido na. Kaya pinalta natin ang mga factory cut na backlight. So okay na po siya. So hanggang dito lang po at sana'y makatulong sa mga bago pa lang po. At sa mga subscriber ko po, maraming salamat po sa inyong panonood. At sa mga bago pa lang po rin, sana pa-subscribe rin po at i and share natin. At maraming salamat po ulit sa inyong panonood. Thanks for watching.